We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great morning mga kapuso! Nako, it's going to be a very special Friday morning tungod kay aduna na tayo Kapuso Fans Day. Dinhi lamang sa At Home with GMA Regional TV. O buong naman kaayo ta karong Friday mga kapuso kaya atong makauban ang award-winning actress nga ilado sa tanan niyang mga characters na iyahang gina-portray. Gusto na ba ninyo siyang mas maila-ila pa? Well, roll VTR! Sa kapin o sa kadekada sa showbiz, ubay-ubay na ka mga proyekto ang gibidahan sa multi-talented nga si Bianca Umali o si Maria Isadora Bianca Soler Umali. Sa edad nga 2 anyos, mipakita na siyang abilidad at tubangan sa kamera si Bianca. Ug dinhi nakita ang iyang potensyal sa showbiz. Una siyang nasubaybayan sa TV isip kiddie host sa children's show sa GMA ang Tropang Pochi. Gikan sa pagiging kiddie host, sunod-sunod na ang mga proyekto sa TV o pelikula nga gibidahan ni Bianca. Gani gawa sa heavy drama, nasulian sab ang iyang skill sa mga comedy series o variety show sa GMA kung asa mas napakita niya ang iyang talento sa pagsaya ug pagkanta. Nailan sab si Bianca sa epic drama serye nga Sahaya ug nakadawat kini og mga awards ug nominations. Karon, Bianca is fiercer and bolder sa iyang bagong karakter isip Farah o The Protected Wife sa upcoming drama romance series sa GMA ang Legal Wives. Ug this Friday, atong sayron pa unsa niya gipangandaman iyang karakter isip Farah. Ug more chikahan and kulitan kauban ang duha sa iyang lucky fans dinhi sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day with Miss Bianca Umali. Mga kapuso, please welcome our Kapuso Artist of the Day, Bianca Umali. Maayong buntag, Bianca. Welcome back dito sa Regional TV. Kamusta ka na? Hi, hello sa inyo. I'm good and thankfully I am healthy. Kayo po, kamusta? Nice to see everyone again. You look so great, beautiful and stunning this morning. I think you've just completed our morning. Salamat po. What keeps you busy these days? I've been working. Right now, kakauwi ko lang po halos from a lock-in and then I will be leaving again in a few days for another lock-in taping. So, I have been busy and of course, ang aking pinagkakaabalahan is keeping my body healthy and safe. And it's nice to know that you're well. Miss Bianca, I'm pretty sure na na-miss mo na rin ang bumisita dito sa Mindanao. Ano yung hindi mo malilimutan naman na memory or experience mo during your visits and your mall shows here in Mindanao? Nako, napakarami and I believe, not sure if I remember clearly, pero alam kong maraming beses na ako nakabalik dyan sa Mindanao. And always, sa lahat naman po na pinupuntahan ko, ang lagi kong namimiss ay yung mga tao, yung pagsalubong nila, yung pag-alaga nila, and kung paano namin sila napapasaya. At speaking of saya, may mga dalawang very supportive fans ka na makakasama natin ngayon at makaka-bonding kasama ka, of course. At finally, we got to introduce to you our lucky Kapuso fans ngayong umaga. Kilalanin na po natin si Jerome Sanoy and si Grace Manginsay. Hi, guys! Hello, attorney. Maayong buntag! Excited na ba kayo makita ang inyong Kapuso idol? Good morning. Yes, super excited. Kasi privilege na to di ba? Parang this is the chance of meeting our, idol na si Bianca. Ayan, thanks Jerome. How about Grace naman? Grace, kamusta ka? Yes, okay lang po. Super ka excited. Opo, Ay. super excited na ma-meet si Bianca.
Ano yung pinaka gusto nyong malaman or yun, very interested kayong ma-discover about Miss Bianca Umali? Ako gusto ko talagang gusto kong makaduwit siya sa TikTok somehow eh. Yung gusto kong ang galing niyang gumiling, galing sumayaw eh. Parang gusto mo tapukan yung energy ni Miss Bianca. How about Grace naman? Mahilig ka rin mag-TikTok? Ay, hindi po. Sa acting po talaga ako mas kay Bianca na humahanga po sa pag-acting niya. Ayun. Ako, makikita natin dyan ang galing mo sa acting through our Actingan Challenge. But of course, eto na, pinakahintay ninyong pagkakataon. Jerome and Grace, please meet Miss Bianca Umali. Hi Bianca! Hi, Kamusta ka? Bianca! Hi! Kamusta? Ganda. Ganda po. Oo nga no. Kamusta po? Nice to see you. Ayan. Jerome, pakilala ka na muna kay Miss Bianca. Hi, my name is Jerome Rizano, Davao Host Ambassador. Tagahanga po ni Bianca. I'm so excited na na-meet kita ngayon dahil yun ang pandemic pero this is a good opportunity for me na makilala ka pa ng lubusan. Hi, Bianca! Ako po si Mary Grace Manginsay. Sobrang excited po na makilala ko kayo. Hi, Grace. Nice to see you. Oh, excited ka ba na makita si Miss Bianca, Yeah. Grace? Opo, matagal ko na po hinihintay ito eh. Hello. Guys, I'm pretty sure marami pa kayong gustong malaman about Miss Bianca Umali at marami pa tayong pwede pang pag-usapan ngayong umaga. But just hold on to that dahil magbabalik pa po tayo sa At Home with GMA Regional TV sa Kapuso Fans Day. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, we are back at kasama pa rin natin si Miss Bianca Umali and of course our two lovely fans, si Jerome and of course si Grace. So ito na yung pagkakataon ninyong dalawa. I'm pretty sure inaabangan nyo ito and this is the chance na makapag-bonding tayo with Miss Bianca Umali. But of course, we'd like to play a very short game na lang kasama ang mga kapuso fans natin, of course, si Miss Bianca, through our Actingan Challenge. So meron kaming mga short lines lang. Tapos you have to deliver it through the different emotions na sasabihin namin. So ang unang line natin, ito sasabihin yung linya, gimingaw na ko nimo. Kasali po ba ako? So, Hindi kasali. the judge. Okay, ako pala judge. Okay, ito. Sila na muna, si Grace at saka si Jerome. So, gimingaw na. Naiintindihan mo yun, Miss Bianca? Ano yung gimingaw na ko nimo? Hindi po. Right. Ayun. Yan, namimiss kita. Ganun. Parang kay gimingaw. Okay. So, mauna siguro si Jerome na lang. Jerome, are you ready? Sige, anong genre to? Wow, Anong emosyon? Anong emosyon na kailangan? Oo, ang emosyon, first emotion natin is hysterical. Okay? Gimingaw na ko nimo hysterical emotion. Kaya mo yan, Jerome? At camera action. Bianca, gimingaw na ko sa imuha. Malungkot. Bianca, gimingaw na ko sa imuha, Bianca. Wow! Thank you, Jerome. O, gimingaw na ko nimo hysterical, go. Bianca, gimingaw na ko nimo. Hysterical ba? Malungkot. Ano yung malungkot? Bianca, gimingaw na ko nimo. Kinakabahan ako. Ano masasabi mo? Round 1 pa lang yon, Miss Bianca. Yes, round 1, napakagaling. Actually, nararamdaman ko yung emosyon nila. Actually, iyak ako. Nagkatawa. Wait lang, round 2. Ito pa, meron pang chance. Okay. Ang second line natin is amping permi. Ayan. In English, parang take care always. Ayan. Okay. Amping permi. Okay? So, una si Jerome ulit. Okay? Unang emotion natin, excited. Sasabihin mo yun na excited ka. Alright? Amping pirmi, excited, light, camera, action. Bianca, amping pirmi. Natatakot. Bianca, amping pirmi baya ha? Hindi siya talaga itong mag-artista to si Jerome. Oo, parang gusto mo Matagal na. Pwede. O, how about naman, Grace? Okay? Amping pirmi, Apo. next time. Sige. Excited. Light, camera, action. Bianca, amping permi. Hot. Natatakot, Grace. Bianca, amping permi. Bianca, amping permi.
Ayun, thank you very much. Pero bago, ano yung comment mo naman dun sa second round, Miss Bianca? Ang comment ko is siguro masabi ko award-winning. Wow. Silang parehas. Yeah. Iba. So effective ang inyong actingan on this round, guys. Pero bago pumili si Miss Bianca, meron pa tayong isang challenge pa ulit para sa ating mga Kapuso fans. This time around, we call it bagong-bago, okay? Pick-up line challenge. So, kailangan niyo pakiligin si Miss Bianca kung na pinaghandaan ninyong mga pick-up lines para sa kanya. So, umpisahan siguro natin with Grace naman this time. Kailangan Grace? akong pakiligin. Oh, ayusin nyo, galingan nyo. Go! Bianca, unan ka ba? Bakit? Sana unan... Ay, char. Ulit. Sana unan na lang ako para pwede mong yakapin at katabi sa pagtulog. So hindi pala ako yung unan. Ikaw Opo. pala yung unan. Opo. Sorry Okay. po. Nakabahan po. Pwede. Ganda niyo po kasi. Thank you. Next naman si Jerome. Ano ang inihanda mong pick-up line para kay Miss Bianca? Go! Bianca, asin ka ba? Bakit? Kasi I love you a lot. Wow. Magaling. Meron ko pa bang baon? Grace? May isang Meron pa pick-up po. line. Meron pa. Oh, ito na. Get ready. Yes, po. Round 2. Go! Bianca, kumain ka ba ng asukal? Bakit? Kasi ang tamis ng ngiti mo ngayon. Nice. How about you? Go! Bianca, barya ka ba? Bakit? Kasi umaga pa lang kailangan na kita eh. Ang galing niyo. Naka-thumbs up si Miss Bianca dun, Jerome. Good job. And last round na ba ito? Grace, panahon mo na para mas bumawi pa sa last pick-up line mo. Go! Bianca, I'm bad in English, but I can tell you that I love you. Wow. The best for last ata to si Grace eh. How about Jerome? Go Siyempre. ahead, Jerome. Di ako papatalo. Bianca, taxi ka ba? Bakit? Kasi tagapatak mo na lang, taga-minuto, mahal na kita eh. Ito na, Miss Bianca. Grabe ang mga pinaghanda nilang lines para Hirap naman nito. Dapat pa pumili ng winner. kailangan ko pumili ng winner. Sino kina Grace at saka kay Jerome ang tingin mong nagpakilig sa'yo, nagpatawa at nagpakita ng pinakamagaling na emotion sa actingan challenge? Hirap naman. Sa actingan challenge, so bale 2 challenges, so 2 winners. Tama? Yeah, go. Okay. Sa actingan challenge, ibibigay ko kay What are you drum roll? Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Ang actingan challenge, ibibigay ko kay... Willing to wait kami. Willing to wait kayo? Sige, Yes. tatagalan ko pa. Tatagalan ko pa ba? Okay. Ito na. Ibibigay ko kay... Pogi. Wow, kay Jerome! Thank you. Acting challenge. And sa pick-up line challenge naman, ibibigay ko kay Ganda, kay Grace. Grace, congrats Po. man. Any message nyo sa idol ninyong si Bianca Umali? Manahin na natin. Yes po, Bianca. Di ka palagi. Please stay. Tapos inabangan ko din yung Legal Wives. Bago niyong project. Salamat! Maraming salamat! Bianca, save the best for last.
you might not be able to witness how Davaoenos is really a supporter for you here because kaya nga medyo sa Manila ka lang medyo naga-show, but we are your supporters here. We pray for your health and we're looking forward for many of your projects, your music and everything. So we're just here to support you and magtagumpay ka sana sa mga ginagawa. Mabuhay ka. Thank you. Thank you very much, Jerome. Nice to meet you. Thank you so much. Ayan, Miss Bianca, ano naman yung mensahe mo sa ating dalawang Kapuso fans na have been looking forward to this day. Finally, they got Grace and Jerome, thank you so much for today. Masaya ako na nandito kayo kahit na lang. But I do hope na when everything goes back to the old normal, mapuntahan ko kayo at ma-meet ko kayo in person and maybe we could have pictures together. I would like to see you soon. Please do keep safe. And yeah, hello sa inyong dalawa. Thank you so much. Dagan kayong salamat and congratulations again, Jerome, and of course, Grace, for joining us this morning. Mga Kapuso, more kwentuhan pa and more fun times with Miss Bianca Umali sa pagbabalik po yan ng At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Ayan mga Kapuso, nagbabalik tayo dito sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. At kasama pa rin natin si Miss Bianca Umali. Nako, Miss Bianca, bago natin pag-usapan ang Legal Wives, very interested kami nga ma-discover ang mga entries mo sa TikTok. Well, paano ka ba nahilig dito? Well, honestly, to those who have been following me for the past years, I've been doing these kinds of videos before pa. But I just stopped. And then, itong recently lang, because of all the time I had na kasi naka-lock in ako for work and I was actually bored. So, naisip ko na why not try the trend. But I wasn't actually sure kung ipopost ko ba or ano, pero tinry ko lang. And now na nakita ko how people enjoyed it, hindi ko in-expecting feedback nila and that they would support me being back on TikTok. Nakakatuwa. We'd like to know ilang minutes mo ba pinag-aaralan usually yung mga steps sa mga dance challenges na ginagawa mo? I'm not sure kung ilang minutes, but actually iba-iba. Depende sa kung ano yung sayaw, depende sa kung ano yung video. But natutuwa ako kasi nakakasayaw na ako ulit. Because I really miss dancing. And that's why a lot of people are really looking forward na makita perform and thanks to TikTok dahil nakikita na namin yon. And among the many things that we're so excited also about you dahil you're going to be part of Legal Wives. And in this particular project, diba, isa ka nga Muslim Maranao. Ano yung mga preparations na ginagawa mo for this project? Sabay tayo naglalakad. Haram yun, bawal. Lalo na kapag tinititigan mo ko ng ganyan, haram yan. Sa kabila ng pananampalataya, hindi maiiwasan ang madilim na tadhana. Ano pa ba gusto mo? Nandiyan na ang lalaking handang panagutan ka. Hindi ko naman po ginusto yung nangyari sa akin eh. Bianca Umali bilang Farah, the protected wife. Masakit po para sa akin na napakababa po pala ng tingin ninyo sa sarili ninyo, anak. Legal Wives this June sa GMA Talababat. Napakaraming preparations. Of course, one is to have workshops and research about our show. Kasi yung show namin, ang tinatakol namin is the Maranao culture and the religion of the Muslims. And napakaraming pag-aaral ang pinagdaanan po naming lahat. And we are excited that we are finally going to be shown on TV. And ano naman yung reaction mo sa tremendous support naman ng buong Mindanao, lalo na nakikita ka namin from Sahaya and now you're playing the role of Farah. How do you feel sa overwhelming love and support ng mga Kapuso fans mo here in Mindanao? Unang-una po sa lahat, maraming salamat sa patuloy na suporta. At kahit na malayo kayo, silang lahat po sa akin, ay patuloy pa rin po ang pagmamahal. And I do feel the love. Thank you very much. At sana tuloy-tuloy niyo po akong samahan sa aking journey. And speaking of Farah also in the series, ikaw ang protected wife. What are the things that you've learned naman from your character? Many things. Actually, studying the culture and kung gaano kaganda yung paniniwala nila sa buhay. Napakarami kong natutunan na na-apply din sa sarili kong buhay. One of the top things is that
to always have longer patience, always choose to understand, and laging maging mapagkumbaba. At naniniwala ka ba talaga din, Bianca, na kaya din talaga ng tao na magmahal ng ito, 'di ba, you're loving here three wives, by 3 wives, isa ka dun sa 3 wives na yon, at magmahal ng pantay-pantay. Do you think that's really possible? It is possible. It's just that not everyone understands it. It's not for everyone, but it is possible because there are cases na ganun today, but we just don't know about them. And we don't hear about it. Kaya through Legal Wives, sana ay ang goal namin ay maipakita ang ganung storya. Everyone's looking forward to this project. Please invite everyone na panoorin ang Legal Wives. Ayan, mga kapuso sa Mindanao, maraming salamat po sa pagsuporta at inimbitahan ko po kayo na sana patuloy po ninyong suportahan at mahalin ang Legal Wives. Malapit na po yan sa GMA Talababad. Thank you very much, Miss Bianca, for joining us Salamat po. dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you so much. Mga kapuso, thank you so much for joining us this Friday morning. Kaya naman para sa lahat ng ating mga kapuso na nanonood ngayong umaga na gusto pang makipag-bonding kasama ang ating mga kapuso artists, gusto nyo ma-experience din ang na-experience ni Grace and of course si Jerome, simple lamang ang gagawin ninyo mga kapuso. Please visit the official Facebook page ng At Home with GMA Regional TV at baka kayo na ang susunod na mapili namin na makabonding at makichikahan ng ating mga kapuso artists of the day. At hindi lamang yan, mapapanood po ang ating episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Enjoy your weekend mga kapuso! Kini si Attorney Resy Rizada, buong puso para sa Pilipino.